Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Aba dito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. Hindi ka, magkape ka muna. May milk cafe ka dyan, ma? Aba, syempre. Natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Manila, lagi kong naalala itong lugar natin. Relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagma-Mark Cafe ka? Magkape na lang tayo, man. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Ang birbiro kay kadiin na kinapintas na serbisyo apan nakatanging nagitibili tayo. Lugas tagagayem ken kabsat sa anin nga ang pangaduwa ken sa anin nga mapanti sa bali. Agsibod at dalituyen probinsya tayo ng runa in siyudad ti Bata ti Jesusa Memorial Home. Ken di kay tupulos at babawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ken eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masaragan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti siyudad ti Bata. Ti adtong impormasyon at text when tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imakmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasarsarita. Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangig. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Si Jocelyn Manalo, nidayag mo sa kung may bato sa kidney. Minom ako ng 21 in 1 Doc Herbal Coffee at Super Gold Herbal Capsule. Pag-ultrasound ko ulit sa region, natunaw na yung bato ko. Malaking pasasalamat ko sa Doc Herbal Coffee 21 in 1 at Super Gold Doc Herbal Capsule. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Alisto can clear tila dawan ti outcome na pogi when no sexy. Madidan to maartapan ti digital printing ang ma-develop iti High Factor Intech Digital Industries Corporation. Syempre, nalaka. Latest edition pa iti uso sa renda nga equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair, printing, MP3 and application download, picture editing, rush ID picture, local ken abroad, nga mabalin nyo nga orayen. Agawat dapay iti tarpaulin printing, iti anyaman a design na kayatyo. Aglako dati picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair ken aglako dapay iti amin na klase ti cellphone, iPad, ken laptop. Masarakan ti High Factor Intech Digital Industries Corporation, iti amyanan ti Ricardo Park, Kingsland Building, City of Batak. Tawagan iti telepono da 792-3444 or ti cellphone number da a 0925-3589-531. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Dagiti sumaganad kat kumabkablaaw iti happy 65th anniversary iti RPN DZRL Radio Ronda Batak, the Mr. and Mrs. June Maricel Leda Cristobal of Honolulu, Hawaii, USA, Miss Maggie Tunak and family, Honolulu, Hawaii, USA. Sirpatang ni Ilocano Mon Radyo Ron na Balita Morning Edition. Programa pakangigan ken pakalawlawagan na ginagdudong mga issues. Pakangigan pa kanili programa ti gobyerno probinsyal ti Ilocos Norte. Apakabenepisyaran ken mangitag-ay ti panagbiag na gitumili. Dito'y pay ti pakabuan ken pakangigan kanili nagdudong mga success story. Anag balit Sirmata ti Kaduan. Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ron na Balita Morning Edition. Mangigan oras alas 8 hingga alas 9 bigan.
Lunes, hingga at Biyernes. Kanita at tuyen naging Anchor Manto. Nataingan ka nagtutubo, awan problema ti progreso. Hintayon mangidauno, mapagagana probinsya tayo. At asir mata, panmerda na makayayo, mataging ngayon, paraturas tayo na ang mga Ilocano. Nariman asir mata, panmerda na makayayo, mataging ngayon, paraturas tayo na ang mga Ilocano. When kabailan tayo, mga lakin manalon, haan parehagkod ko ti ulo. At timpuyog tayo nga Ilocano, Ilocos Norte, amatagin tayo. Narimat asir mata, panay na na makayayo, matagin ngayon, panaturas tayo na ang mga Ilocano. Narimat asir mata, panay na na makayayo, matagin ngayon, panaturas tayo na ang mga Ilocano. When kabailan tayo, itong pasikit ang manatay konti ang nagbago tayo, isang mga ipasin mo na agad nagbalay di tayo. Bad girl na Ilocano sika, iti sa germi nga mga idadaulo na rin matasira tapo na sipadang Ilocano kubayan, kinagaget-gen kinalain tayo, intayo nagkikay sa dinag nagiti at tutungo sa riket yung sari buong nga probinsya. Narimang asir mata, inaipang pangunag ng bodi sa katrimang magtalag sa tunggal pamilya. Gayang itisang kaadrokin turin sa dinuo, kamungkin sisikala enetin makapulong. Umisang katulad sa puro kasarundog nga panlubog, ng tatuna tulog yung kinasatak ni Ilocano. Tinagpipinunikin, tinagkay kaisa, isa yung pasikit ang kinarimang di Ilocano. Narimat asir mata, panay na na makayayo, matagin ngayon, panaturas tayo na ang mga Ilocano. Narimat asir mata, panay na na makayayo, matagin ngayon, panaturas tayo na ang mga Ilocano. When kabailan tayo, when kaya tayo, Ilocano, tumatir ka, ka nagpapigsa, ang yaman at titig ka, umilim na ang tulata, hindi makasangbayan, taray rambakan, ang yaman at titig ka, umilim na ang tulata. Nataingan ka nagtutubo, awan problema ti progreso. Hintayon mangidaulo, mapagagana probinsya tayo. Narimat asir mata, panmerda na makayayo, matagin ngayon, panaturas tayo na ang mga Ilocano. Narimat asir mata, panmerda na makayayo, matagin ngayon, panaturas tayo na ang mga Ilocano. Beno na imbag nga bigat tayo amin nga sa nga pada, aldaw ti Lunes na Lunes, 26 ti mabilang iti bulan, ti Mayo tawen 2025, ingami sangbay kada kayo ti programa tayo Sir Matan Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition, titilaing the first and famous radio station in the North, ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Danggayin da kami gana ti oras ti alas 9, kapigas sakit intimanan ni Dano digiti kabarwanan nga damdamag, updates kaligiti paspasamak iti bukod tayo lugar.
At yaron tiyan akin gayem yo may sa kadagiti timon ti deti programa ni Ronald Domingo, itibiyang ti Master Control ni Engineer Mark Angelo Asuncion. Kasama tan itinagan ti administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat, supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Roda Sadjan. Nakay meron iti sang kamay sa nga may kumablaw kada kayo iti naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa iti apo nga kaprobinsyan tayo dito probinsya ti Ilocos Norte. Ken kasama ten naimbag nga oras dagiti adday ti Balasio Itaaw. Alawen iti adday tagundawa intero den pablaman ti partner tayo dito programa ni Carobasita Macalipis. Okay, good morning Carobasita. Yes, good morning to Karanda Ronald. Good morning manana po kadigiti na itamang tartaraba iti programa Sirmatan ni Ilocano. Aldo apo iti Lunes 26 apo ti mabilang iti bulan ti Mayo 2025. Sa bali manana paparang iti programa Sirmatan ni Ilocano tin kam isang bay kadigiti na dayo pagtengan nyo sa kabkablawan da kayo apo iti good morning kada kay Ami nasa kapada. So ati pala po ti na numapagayam yun ni Carobasita Macalipis sa may sakarititi mo na po iti programa ni Governor Matthew Marcos Manotok ti Provincial Government of Ilocos Norte kanti Communications and Media Office ng Idadalawan ni Mr. E.J. Deos itimbag na kem ken kooperasyon pala nga po iti RPN DZRL Batak. Isang bayan man na po ti sa bali parang iti programa Sirmatan ni Ilocano itangal daw apo iti Lunes mao di apo nga lawas iti bulan ti Mayo. Alakit ito may ngalasa po hunyon ton gagayem ken kakabsat. Okay, tinapo ti Papa Ulo di kitamdama gamay tampo kitangal daw apo iti Lunes. Iti palarong pambansa po agtultuloy nga may sesang katapo dito probinsya ting Ilocos Norte ang nakipartisipara na po rito sa purgat 8 nga rehiyon itintero nga Pilipinas. Kaya po Presidente Ferdinand Bongbong Marcos apo tinagbali na isang sena sa nga iliken formal anang lukata po iti palarong pambansa. Kasama na po ni Apo Gobernador Matthew Marcos Manotok po nang ipaimet iti mensahe kabiyatan iti opening ceremony iti palarong pambansa iti Marcos Stadium. Kasama na po iti Ilocos Norte Police Provincial Office gagayem ken kakabsat nang i-deployment apo iti nayon nga otoridad dito police officers sa po karitay nagduduma nga pagadalan dito probinsya ting Ilocos Norte nga nagbali na po nga dito na nga kumudar apo dito billeting schools apo tapos di kasta ket makita na siya dito seguridad kasama ten may pa po tinaning nga proteksyon karigitay atletas wano delegasyon dito apo ket bawen pala po iti pamili ni Apo Gobernador Matthew Marcos Manotok iti biya nga po ti Ilocos Norte Police Provincial Office iti biya nga po ni PD Frederick Obar. Kasama na po ibalbaligi pa po ti Metro Ilocos Norte Council ti sana po nga panag overcharge nalabes nga panagsingira po digitay drivers karigitay atletas gagayem ken kakapsat no digitay commuters arap di ka sa kita umeriti pakasarsaritan da gagayem ken kakapsat kami namin digitay po ken dumapay may ipadano ni tabigat apo iti Lunes iti panagtultuli apo iti programa Sirmatan ni Ilocano. And inline pa lang ka deto'y Carobasita deto'y palarong pambansa 2025 ket ada deto'y naalatang tali resulta di kita ayamin so intante ipatangatang madamdama Carobasita kaya nakasamatan padaanin nyo ti sasaadan ti panawin manipod iti pagasa DUST Lawag International Airport kaya na dali kita konsensyo mabalin yung idanon di kita babenting kay panag-text iti 0962-319-4703 kaya 0935-804-3395 agsublita ito kalpasan kadagit sa magmauna o pamalagip tayo. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, ito oras na po alas 8:14. Dahil ito yung oras, ketidandanon ka na kayo ti M. Luweliar kwarta padala. Basta kwarta padala, mag M. Luweliar na. M. Luweliar ang tulay ng pamilyang Pilipino.
That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Hi! Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong bilib, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New white rose papaya. At the double vitamin T papaya extracts and vitamin B3, clinically proven magpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. iCure 750mg. Narito ang mga patunay sa mga gumamit ng iCure 750mg. Ako po si Bonifacio Taaka, taga Bulag Bantay, 40 years old. Sobrang taas po ng sugar ko at palagi naninikip ang dibdib. Simula po nung sinubukan ko ang iCure Capsule 750mg, nag-normal talaga ang aking sugar at nawala pa ang madalas ng paninikip ng aking dibdib. Kaya mga kababayan, mag-iCure Capsule na kayo. iCure 750mg. 12 pesos lang. Bili na! Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kapeng may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Mark Cafe ka na. Mark Cafe, ang sarap ng natural. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Bueno, tuloy-tuloy ti programa tayo. Radyo Ronda Balita. Bueno, ti Sirma Tanilocano con Radyo Ronda Balita Morning Edition. Okay, ti dete kung dawa, intero den ipadanon ti kaw dyan nasasaaden ti panawen, manipuli ti pagasa di West Tilawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Dahil weather forecast, katidandanon kada tayo ti Enjoy Coffee para tumagal ang pagsasama at paglabing-labing ng partner, uminom ng Enjoy Coffee. Okay, intertropical convergence zone when nagsabatan iti angin manipod amyanan kaya nabagatan na hemisfera afektaran na iti Visayas, Mindanao, ken Palawan. Easterlies when nabarang angin manipod Pasifiko afektaran na met iti dadua pe apaset ti Pagilian. When iti dadua pe apaset ti Luzon.
Dito Ilocos Norte, kaya't madani ti suwag mamano nga ulep, aging gana ulep atang-atang, apakaibuyugan iti may pato-pato ka pa nagtudo pa nagkimat-kian para guruod, aglalo iti kinamyana, naging iti kinabagata na daya, paset ti probinsya may gapo iti Easterlis. Agpanuray ti nakapoy, aging iti kalalingan na iti angin manipod daya, agpapanamyana na daya. Ti baybay, kaya't agdaluyon, iti apagapaman, naging gaiti kalalingan na. Mabalin nga umabot iti katayag ti daluyon, manipod 0.6 gayng gaiti 1.5 meters. Mabalbalagan iti mga lab iti panaganad, karigiti dakela daluyon. Narukod ti kalamiis, eksapa iti 27 degrees Celsius, ken mabalin na bumara inton aldaw, aging gaiti 35 degrees Celsius. Ti heat index, weno kabarang inte marik na, mabalin na dumano, naging iti 44 degrees Celsius. Simingising ti init, iti oras alas 5:22, ken lumnekinton malam iti oras ti alas 6:28. Detapo iti ko dyan na sa atin ti panawen, manipod iti DOST Pag-asa Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Sirmata ni Ilocano. Okay, dinarod ti kadyan na sa atin ti panawen. So mano detoy ko karabasita. 44. Still nga nabara. Karabasita. Ngayon di ko karabasita, idi Sabado nagginginid. One. Jack Nadlaw. Jack Nadlaw. Pas, quarter to 10:36. 10:36. So, 10:36 din nagginginid. Jack Nadlaw at pag-iso nga adaktadalan, idi umayak dito. Igum dete kadwa tayo, testasyon. Apet dakat ti barwar, kung hindi na baba. Sir, nagginginid. Apay, di mo nadlaw. Adaktadalan. Nagdawan, haang. Nagpigsa ko na. Pero may kanong digiti computer dito yung nagti busket talagang agpalagapag ore digiti microphone. When alagit na padasa mo na ore siya kit napadasak metin nga bada maprogramak idikit bigat sa man din when bigat bigat man idin. Lakit na padasa ma kuna ka mabut-buto nga kuna na alakit talaga kastahan tay among hante mapakpagadaan ti gingginet kuna tay nga riso nga agsagsagan na tay lata gagayem ken kakabsat ken okas jay hante nga detay agpampanik nga detay tartaray kada kwa tapos ka sakit adada nga madesgrasya tayo no. Detay nakalata sa kanto agparbeng basit isundod di panag ganda niyak mapan sumirok kada talamisaan mo na idi Sabado wen ata napiga no alan ma-experience mo karabasita di ba di ba ada pa di time ka pa nagprograma tantoy kat ginggined man din bigat kasla tumaray tami rumor tamit idi sikat tumaray idi nga napagtarayam alawen ganan natin tagagayem kirabsat ngem detoy sitwasyon ti panawen detoy kabara na apo talagang agan natoy gagayem ken kabsat tabigbigat permi nga nakapudot alaket dagiti atletas tayo kadagiti nagdudumang probinsya alaket anadannad lang aga po detoy kinabara iti panawen. Okay karobasita interoden ti samalipay nga damag. Okay may nagpela nga po ti palarong pambansa karon daron adamet idi opening ceremony at nagsarita ni Apo Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Iso apo tinang lukat na formal nga nang announce iti formal na panaglukat apo iti palarong pambansa. Ngem sakbe apong ni Apo Gobernador ay na Apo Presidente ni Apo Gobernador Apo Governor Macho Marcos Manotok kasgagangay karubasita ta iso iti ama ti probinsya iso met lang iti nanglukat nga nagsarita kabayatan detoy umunang aldaw daytoy palarong pambansa 2025 idi Sabado nga daytoy ket na arami da mismo iti Ferdinand Edralin Marcos Memorial Stadium gagayem ken kamsatuan nakapinpintas talaga nga binuyak pinarugit ay nga pinalpas ko napada kami mo ti site idi binuyak nga talaga karobasita. Okay itarod iyo na nga isa danon daytoy panagsarita ni Apo Governor Macho Marcos Manotok. Naka-ready, engineer? Okay, ilawen. Napakatap na di ka sakit. Mabuya, ken mangigan. Di kita'y kakailian tayo nga sa nga nakangeg, ken nakabuya. No, pwede ito'y ket intoto nga naka-live. Gagayem ken kakabsat. Ngente ko na tayo. Adulat tamet, di kita'y saan nga makabuya. Ken nakadengeg ko na tayo man karobasita. Okay, medyo tayan na engineer ket dita unana engineer unana ayan na. Tapos ni Apo Presidente ket ijay udina
ayan na engineer. Mayat ko man nun, insina da ko mga minaya. Tuloy-tuloy mat data programa ngamin. Sa dati aramidan dano kakit ayon data page ti provincial government of Ilocos Norte kinastamit ten page ni Apo Governor Macho Marcos Manotok ket kasjay ti aramidan dano ka gagayem ken kakabsat. Dakam ti Ojo engineer, Ojo. Dakam la ti Ojo sa pulem la tadje pa nagsarita ni Gobon. Sa isulata ti ikaskastam latan. Dakam ti na ko base sige mabalid ti okay. Tuyan. Ay jelata ko na ni engineer dajay Governor Matthew Goreka. Okay na? Okay, Goreka. Goreka ta sapulon ni engineer Mark Angelo Asuncion. Goreka ta kita entamamot. Okay, nang itulo din oras tayo alas 8:25. Guri kakit medyo itayan tating nga na engineer. Ayan ta medyo tating nga na ti ayan na. Guri kakit awan di putos na. Awan di ko na. Madino ka da agsabayon. Okay? Guri katakita enta. Before nga nagsarita ni Gob na ipresentar digitay atletas iti Indunggal region gagayem ken kakabsat ken nakapimpintas talaga nga adamot digitay nadapot ti parada nga isnesyan ka adamot ti muse da ko na iti Indunggal sinarabo met apo digitay dancers hindi nag-perform apo manipod ka rin nagdudumang ili kasla nagmini tanok ko ng karobasita ta syempre before nga mangrugiti programa formal kuna tayo adali gitay naipabuya digitay siguro digiti paaya engineer medyo itaw o dinagayam ad nasa pulak ne deta kastan ta ay ta nautudi deta nautudi deta hindi lang kalman deta deta okay nautudi deta karobasita hindi lang rabi deta hindi lang rabi deta sabi ako pa nagsarita niya po gobernador sa balintupay isa ron tumut lang deta karobasita after data dejeto pa nagsarita ni Apo Presidente Ferdinand Bongbong Marcos so apo ti nang announce formal nga nang lukat apo dati palarong pambansa talaga nga inatendaran na po ni Apo Presidente Ferdinand Bongbong Marcos kasabay ni Apo DepEd Secretary Sani Angara karobasita ada pa nga dadi nabuya tay dirabi nga nagbasketball dan sa pay okay na ato yan edatay patan okay sige haan naman di telatan our secretary Margaret Polito, Congressman Sandro Marcos, Congressman Angelo Marcos Barba, Chinese Consul Ren Fa Chang, PSC Chair Vicky Bachman, Olympic gold medalist Heidelin Diaz. To all of our dear delegation, our student athletes, coaches, and technical officials, welcome to Ilocos Norte. My deepest gratitude to our team who did most of the preparation on behalf of the provincial government, our entire tourism team led by Aya Raquel, our entire sports office led by Helen Domingo and Fivo Bartolome, our entire engineering office led by engineer Luciano Domingo, as well to GSO, MSME, and Endro, to my PGN family. Maraming salamat po. I would also like to make special mention of Mayor Michael Marcos Kia of Lawag City for encouraging me to bid for the hosting rights
of Palarong Pambansa 2025. Ilocos Norte is honored to be your host for Palarong Pambansa 2025. The last and only other time we hosted the event was in 1968. For this competition, we honor the first Southeast Asian Olympic medalist, the first Filipino Olympic medalist. From Ilocos Norte, the father of the modern wrestler, our very own Teofilo Ildefonso, who won bronze medals in the 1928 and 1932 Olympics and later became a war hero. Through this Palarong, may Teofilo Ildefonso be commemorated and celebrated, and may our next generation continue his legacy of heroism and nationalism. We also honor our standout Ilocano athletes. Vic Barba, champion 1995 SEA Games. Eric Ag, 2008 Olympics. Roger Tapia, 2012 London Paralympics. Jason Ramil Cid, silver 2015 SEA Games. Ed Dakiwa, MPBL and former PBA player. Mark Anthony Domingo, gold and silver 2024 Pambansa. Jemuel James Espiritu, gold 2024 Pambansa. Ilocos Norte Junior baseball and softball teams. For this Palarong, we emphasize two themes. Firstly, being athlete-centered. The games, after all, are for our student athletes, and we want to ensure their comfort and convenience all throughout the games. Secondly, being a sustainable games. As the renewable capital of the Philippines, we want to ensure that our games are ecologically sound. We encourage you to extend your visit and come back to Ilocos Norte with your family or friends. We are the only province in the country that can offer a slice of Dubai in our Paway sand dunes, a slice of Boracay in Pagudpud, and a slice of Baguio in Salsona, Apayao. And of course, our Ilocano gastronomy, empanada, pagdel, longganisa, pinakbet pizza, puti-puti, cornet, at ang iba pa. Sa inyong lahat, maraming salamat. Please, feel at home and good luck to you all. Mabuhay ang DepEd, mabuhay ang atletang Pilipino, mabuhay ang Pilipino. Okay. Sige, karon mo sila. Okay, dedya po niya po Governor Matthew Marcos Manoto ka po nang ipay iti mensahe kabiyatan iti opening ceremony iti Palarong Pambansa iti rabi iti Sabado gagayem ken kakabsat. Binigbiga po niya po gobernador dagiti Ilocano athletes met apo kanang ipay iti pamadayaw. Kadagiti napalpalabas na po nga paayayam nga nakaidaydayawan na po ti Ilocos Norte akas kada po Teofilo Ildefonso ni Apo Eric Ang ni Apo Roger Tapia, Jason Cid, Ed Dakiwag, ken daduang pa gagayem ken kakabsat nga nagbalin met apo nga nangiyawid iti corona pamadayaw apo diti Pilipinas wenno diti pagilya ditoy Ilocos Norte.
Kasama ta po nga hanga na anan ginundawen met ti gobernador. Tinangawis ka rito mangraman kariti agkakaimas nga taraon, mang sarungkar apo kariti agkakapinta sa buya dito Ilocos Norte, akasi ti Paway San Junes, dita Pagudpud, kasama dita anan dita Solson Apayaw Road. Dito niya mas makmakana po, bagnet, empanada, longganisa, cornic, ken, dumapay. Itamit apo tinday dayaw, in panakyal apo ni apo gobernador, kabiyatan ni opening ceremony apo dito palarong pambansa. Kaya talaga nga, magnamnaman ni apo governor, apo ang tultuloy, tinanayas, kasameten, panagbalegi, dagito yung atletas, nga tinawen na po nga may araramid, nga programa apo ti DepEd. Programa po, dito tikadakilan na po ang programa ti DepEd, agas host ti Ilocos Norte, ipapaimet apo tinanay nga suporta ti provincial government of Ilocos Norte, pabent kay ni apo governor Matthew Marcos Manotok. Okay, alamin na karubasita. Intanto isaruno nga ipadanon deti panagsarita met ni apo presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. May naigpelang kada to'y agatultuloy nga palarong pambansa 2025 nga ti probinsya ti Ilocos Norte ti host ken kasamatan dato'y opening na idi Sabado gagayem ken kabsat. So asubli kami to kalpasan kadig sa wagman na pamalagip manipod ti technical studio. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, di oras na po alas 8:36. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. iCure 750 mg. Narito ang mga patunay sa mga gumamit ng iCure 750 mg. Ako po si Bonifacio Taaka, taga Bulag Bantay, 40 years old. Sobrang taas po ng sugar ko at palaging naninikip ang dibdib. Simula po nung sinubukan ko ang iCure capsule 750 mg, nagnormal talaga ang aking sugar at nawala pa ang madalas na paninikip ng aking dibdib. Kaya mga kababayan, mag-iCure capsule na kayo. iCure 750 mg. 12 pesos lang. Bili na! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Mark Cafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. Ang kapeng may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Mark Cafe ka na. Mark Cafe, ang sarap ng natural. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Matagal ko ng problema yung pamamanhin sa buong katawan ko. Sinubukan kong uminom ng 21-in-1 Doc Herbal Coffee at Doc Herbal Juice. After 3 days, nawala na yung pamamanhin. Maraming salamat 21-in-1 Doc Herbal Coffee at Doc Herbal Juice. Manipot, iti number 1, Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Kasta the Smart Iti Dishwashing Paste. At ang double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko ta. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis kada pulagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Ikot para gumit masya. Hello Bright Bar Blue. Isang nagbagan yan. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit matanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Nagpagumit man siya. Hello Bright Bar Blue. Isang nagbagan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Bright Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world class quality. ACS.
daytoy adamag kiti dandanon kada kayo ti M. Luwilier kwarta padala. Basta kwarta padala, mag M. Luwilier na. M. Luwilier, ang tulay ng pamilyang Pilipino. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Okay, ti dito yung gundaway. Intameten isaruno nga ipadanon dito panagsarita ni Apo Presidente Ferdinand Edralin Marcos Jr. Okay, gagayem ken Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kana tamang kiti karabasita. Maula tapay kitin. Okay, karabasita. Wen, adtoy na po ni Apo Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nga formala po nga nang lukat nang announce po iti palarong pambansa ini Sabado. Okay. Ni Apo Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Okay, atoin gagayem ken kabsat. Datoy parang Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos, Ilocos Norte Second District Representative Angelo Marta, Ilocos Norte Provincial Governor Mark Manoto, the Philippine Sports Commission Chairman Richard Mata. Mga kalahok at palahok ang bansa ng 2025, pangalanggala ng mga panauhin, mga kasama ko sa lingkod bayan, mga binibili ko na impakarami yung aming ako, putik ko sa inyong lahat. Una po sa lahat ng mga eleksyon at mga coach, lahat ng mga trainer, lahat ng mga magunan at mga buhay na natin na atleta. Welcome sa inyong lahat sa aming pinagpapalang probinsya na Ilocos Norte. Sa ating mga atleta, masaya ako na kasama kayo dito ngayon sa palarong pambansa. Alam ko excited at kinakabahan ang ating mga atleta. Baka pa, yung mga iba, hindi na makatulog at hindi makakain. Matapos ang ilang buwan, nakahanda, nandito naman yung makikita na nangyayari sa supot ng sports. Hindi madali ang itong pinagdanan. Yung oras na ipapahin mo ninyo na dapat o gagawin ninyo pa sa practice at saka sa training. Mag-aaral sa umaga, tapos ensayo sa hapon. Minsan, kulang pa sa gamit o pagpapata sa panggastos. Ngunit, wala sa inyo ang sunuko. Araw-araw nagsisikap kayo tumakbo mas mabilis. Lumago at mas mabilis at mas mahaba. Tumalong mas mataas. Kaya naman, maging lahat sa inyo ang galing sa inyong tibay at sa inyong dedikasyon. Sa kayong lahat, ngayon ang nais nyo. Gusto nyo magkaroon ng meda. Ngunit tandaan ninyo, lahat kayo ay inikilala namin ng Diyos. Kayo ang pinakamagaling sa inyong patas. Kayo ang pinakamagaling sa inyong probinsya. Kayo ang pinakamagaling sa inyong rehiyon. Magandang halimbawa sa kabataang Pilipino. May pangarap sa buhay at determinasyon upang matupadin ito. Kami naman sa pamahalaan, hanggang sa apat ng aming namatay, ginagawa po namin ang lahat para matulungan kayong maging mahusay na manlalawa. Ngayong araw, dito sa palarong pambansa, kayo naman ang kasali. Sa susunod, kayo na ang kinatawan ng Pilipinas sa Asian Games at saka sa Olympics. Sayang nito. Pwede kayo, meron. Malay natin, dito sa mga kasama natin ito, meron yan na liligaw na Manny Pacquiao, na Jaime Diaz, na Carlos Silva, na Ira Elias, na Nestle Picasso, na EJ Rodriguez, o Alex Ayala.
Si Heidelin, nandito pa tayo, kasama natin dito ngayon. Idol, Heidelin, ako ba, malaking tangan na dinala mo sa ating pinamahal ng bansa. Tulad nila, ipagpatuloy ng pinggan mo ang inyong pangarap. Mag-training araw-araw, mag-aral ng mabuti, sumunod kayo sa inyong mga magulang at alagaan ninyo ang inyong kalusugan. Ang gobyerno ay nalilasa nito ninyo. Tutulungan namin kayong maabot ang inyong mga pangarap. Dahil ang pangalan ninyo, panalo na rin namin. Pero, higit sa pagkapanalo, mas mahalagang matutunan ninyo ang disiplina ang halaga ng pagkikipagkaibigan at pag-enjoy naman sa inyong favorite sport, manalo na matalo. Tandaan ninyo, ang tao kumalaban, hindi natatalo. Losers are those who fail to try. Winners are those who try. And maybe they fail, but then they try again and do not stop trying until they win and succeed. Kaya, napakahalaga ang papel ng mga magulang ninyo, mga guro, mga coach, na nagbibigay sa inyo ng payo at pagmamahal sa bawat hamon na inyong hinaharap. Binibigyan po may grade ang inyong mga magulang, ang mga lolo, mga lola, ninong, ninang, tiyuhin, tiyayin, at lahat ng tumabay sa iyo. Nag-ampag sila ng oras, pera, at panalangin upang suportahan ang inyong pangarap. At bago tayo magtapos, nais ko pasalamatan ang lahat ng tumulong na maisakatutuan ang palarong ito. At sa bisa ng kapangyarihan na pinagkaroon sa akin bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, opisyal ko, idinideklara ang pagbubukas ng palarong pambansa para sa 2025. Maraming salamat. Mabuhay ang mga atleta. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Sirmata ni Ilocano. Okay. Nagidanta, sige. Sige, na po Presidente Ferdinand Bongbong Marcos po anang ideklara iti opisyal na parang iti palarong pambansa 2025 iti Marcos Stadium itay napan nga aldaw ti Sabado, murabi ti Sabado akaron-daron tarabi imot iday. Alaket nang igadi mata po nga nakaragragsak ni po Presidente nga nang pasangbay ng welcome apo kasama ti opisyal nga nang ni-announce iti formal panaglukat ti palarong pambansa 2025 ken kasamiten hanga naliklikan ko natay karobasita inyawis latamet ni Apo Presidente para kadagiti Apo nga bisbisita nga agenjoy da iti panagnaedda kaadada dito probinsya ti Ilocos Norte ken kasamiten agpasyarda kadagiti napipinta sa Buybuya napinta sa Buya dito probinsya ti Ilocos Norte ken ramananda digiti may pagpanakkel a produkto dito probinsya tayong Ilocos Norte ket tayo kunana adigitoy atleta ket isuda iti may sa kadagiti mapangnamnamaan kadagiti sumarsaruno nga henerasyon ta mutemeten karobasita ditoy pagilian tayo Pilipinas kan kasametan diti probinsya ti Ilocos Norte ket adumet digitay nagbalegi when it comes iti sports karobasita. Bing apo ti mangitag-ay itinagan ti Pilipinas itinagbukod nga region kasamit na po kariti nagduduma pa yung international competition pakibalubalan da kariti sumarsarunong aldaw. Alamen karobasita aga sublitan to kalpasan kadagiti suwag mo na pamalagip iti pa nagsublita yo intay to pa ipadano deti sa bali pa panagsarita ni Governor Macho Marcos Manotok detoy panaki dati Governor's Night karobasita ala intay to patangatang dito met panagsarita na asiknan kada ito nga programa kalpasan kada sa mga pamalagip manipo diti technical studio. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member
kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, ito oras na pala 8:49. iCured Coffee 18-in-1. Ang iCured Coffee 18-in-1 ay may sangkap na chia seeds. Huwag baliitin dahil puno ito ng sustansya. Tinagurian itong superfood na isa sa pinakamataas na pinagmumulan ng omega-3 fatty acids na tumutulong upang magkaroon ng good cholesterol sa ating katawan. iCured Coffee 18-in-1. iCured Coffee 18-in-1. Maiiwasan ang sobrang pagtataba, mapadali ang pagbabawas ng timbang, nagpapatibay ng buto, at mainam din ito sa sobrang mataas na sugar o may diabetes. iCured Coffee 18-in-1. Maganda rin ito sa may sakit sa puso para maiwasan natin ang stroke at para sa mahina ang pagtunaw. Kaya ugaliin ang pag-inom ng iCured Coffee 18-in-1. iCured Coffee 18-in-1. Magandang araw po sa ating lahat. Isa pong mapagpalang araw po saan man kayo naroroon ngayon. Sana nasa mabuting kalagayan kayo at nawa ang Panginoon ang siyang kumabay sa atin. Ano man ang dinadanas mo ngayon, kaibigan, no? Pasalamat ka. Kung ikaw man ay may matinding problema, ikaw man ay matinding pagsubok sa buhay, pasalamatan natin yan sa Panginoon. Sa araw na ito, pag-usapan po natin ang sakit na diarrhea. Ano ba ang mga sintomas? Pagtatae, pabalik-balik ng 5 beses o hanggang 10. Pwede rin tayong magsuka at lagnatin. Ayon sa Associations of Medical Doctors of Asia, na ang burn at pectin ay kayang magpahinto ng diarrhea o ng lagnat kung tayo po ay inaapoy ng lagnat. Ayon po sa kanilang pag-aaral na ang pectin ay kaya pong mag-regulate ng blood glucose level at alisin ang mga toxin sa ating katawan tulad po ng mercuries, no? Kalimitan sa ating mga niluluto yan o sa ating mga food supplement na mga iinom, no? Ang pectin din ay may kakayanang pababain ng kolesterol ng ating pong dugo at yung mga taong takot na magkaroon ng problema sa puso pagdating ng panahon at yung mga taong nagsasuffer, no, sa kanilang mga stone, may mga problema sa liver, may mga fatty liver, may gallbladder stone, no? Ito ay tutulong yung pectin para po linisin ang mga toxin sa ating bloodstream at intestine. At isa po sa mga source ng pectin ay yung mansanas, grapes, any kinds of berry tulad po ng cherries, apricot, banana, blackberry, raspberry, lemon, citrus, at cranberry. Kaya sa ating mga tagapakinig na ang kanilang mga anak ay nagsusuka, nagtatae, huwag kayong mabahala, no? Dapat maging consistent lang kayo sa pagpapainom sa kanila ng tubig. At huwag nyo pong hayaan na ma-dehydrate sila. Dapat pag nagsuka o nagtae, painumin nyo po agad ng tubig. Dapat meron agad pamalit. The best po ninyong gagawin, lumapit agad sa inyong mga pinagkakatiwalaang doktor o sa mga clinic o hospital para po alam po ang ating mga ginagawa. Tulad po sa aking clinic, no, inirekomenda ko lagi ang ating iCure capsule na 750 mg dahil may sangkap siya na mangustin, organic silica, kamo-kamo, moringa, noni, makabuhay, Q10. Doon po sa may mga taong may sakit sa puso, may mga baradong ugat, ang Q10 po ay napakagandang pangpaganda ng inyong ugat at hindi kayo maatake. Idagdag na po na rin natin ang ashitaba. Dahil ang mga taong nagsusuka, nagtatae o nahihilo, nilalagnat, kailangan po nila ng mga matataas sa fiber, mataas po sa pantothenic acid, B-complex, mga folic acid, mga niacin, no? Yan po ay mga tutulong, potassium, yan. Tutulong po yan para po mapaganda ang ating katawan at maging lumakas ulit, no? So, ang iCure capsule, 750 mg ay available po yan sa inyo po mga suking pharmacy, sa Shopee, at sa mga karatig ninyong grocery store. At ang ating Enjoy capsule ay available po sa inyo po mga suking pharmacy din sa mga kababaihan na wala ng gana kay mister, mga kalalakihan na humihina ng pagkalalaki, laging tumatalikod kay misis. Nako, subukan nyo po ang natural nating sex enhancer. Yan, pure natural yan, walang side effect at walang adverse effect. Ito po si Dr. Ingito, nakabilang po sa naturopathy dito sa Pilipinas, nagsasabing, an iCure a day, keep the doctors away. May nararamdaman ka ba sa iyong katawan ngunit wala kang perang pampadoktor?
maaari kang tumawag o mag-text sa numerong 0926-471-8807 at hanapin si Doc Inguito ng iCure Philippines para sa inyong libreng konsultasyon. Hatid niya ang alternatibong pamamaraan at solusyon sa iyong karamdaman at sa tulong ng mga produktong kanyang nilikha tulad ng iCure 12-in-1 at 18-in-1 Herbal Coffee Mix at iCure Capsule 750mg. Hindi ka na magigipit, hindi ka pa magkakasakit. iCure, katuwang mo sa kahirapan, katuwang mo sa kagalingan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, karabasita, kasangwa nga inta ka detoy sa balipay nga damag, detoy nakapatpatig-unay nga damag ko na tayo para kadigitay atletas. Intaro din ipadanon detoy sa balipay apaset ti panagsarita ni Governor Macho Marcos Manotong idilaing rabii, detoy Governor's Night gagayem kakabsat wan iti mismo nga paway San Junes kaya dapat di pa nagsarita ni Mayor Sheila Galano gagayem ken kabsat kapag natatipawin or tinag-host idirabi isot na kaisang katan na okay deti mini tanok ko na tayo man gagayem ken kakabsat okay engineer nakari din deti pa nagsarita ni Apo Gob ato yan gagayem ken kabsat. Gusto ko lang po magpasalamat sa inyong lahat for coming to our mini Himala in Palaro. Of course, this is in honor of our hosting of Palarong Pambansa 2025. Thanks to our DepEd family led by our secretary and my friend, Sunny Angara. Palakpakan po natin si Sec Sunny for personally attending and participating in the festivities. I'd like to also greet USEC Malcolm Garma, lahat ng ating mga USEC and ASEC, to our entire DepEd family, all of our EDs, RDs, ARDs, and all of our technical officials and teachers. Galing po so DepEd, Chinese Consul Ren Fa Chang, our Bojales, our mayors from all over the Philippines, and magpasalamat po tayo sa ating Ilocos Norte Tourism Team, sa ating engineering, sa lahat na nag-organize nitong mini Himala. Palakpakan po natin ang tourism, Invest, CMO, all of those who are here, my PJN family. Maraming salamat po. Ang ating mga uniform personnel, maraming salamat. Our sponsors, including Signal, and of course, our performers, headlined by Cup of Joe at sa inyong lahat for making this another successful Himala. Please enjoy the night. Sana maging ligtas po tayong lahat, but I ask that we all forget about our problems and our worries and we party hard for tonight and show DepEd what Ilocos Norte can do in the dunes at night. Kaya sa inyong lahat, Happy Himala in Palaro. Mabuhay ang Palarong Pambansa. Mabuhay ang DepEd. Mabuhay ang Ilocos Norte. Just checking out. Okay, dadya po niya po Gobernador Matthew Marcos Manoto ka po kabayad iti Governor's Night iti Paway San June sa po nga nakaisang kato dati mini Himala. Ala kita natiket paset pala nga po itinap na nabara parang sarabo, parang sangaili apo, karigiti delegasyon, atletas, manipod kariti nagdudumarhyo na makiramraman ni tatapo niti 2025 Palarong Pambansa at Ilocos Norte apo ti nag-host. After 68 years, ti Ilocos Norte apo ti sunod na apo nga nag-host. Last year apo dita Cebu. Next year to mga tanin to. Ay baka Sultan Kudarat, I think, ti pakaangay na to. So, dito apo na po Gobernador Matthew Marcos Manotok apo. Okay, kabayatan na karon daron na na yung tamalaing kadeto kaputa. Ada po ti pamalagip manin apo ti Metro Ilocos Norte Council. Ngayon dadalawan ni Attorney Nikki Pilar. Gabael. Ni damit apo ni Attorney AGM. Mr. Perry Martinez, pakasnan apo iti kada apo dito shuttle bus
nga pagluganan na po intuyang apo ti Mink apo shuttle bus nga pagluganan digiti atletas nga agturong kariti nagdudong mga venues kasama tayo nagad kariti nakahihawsan da nga pagpagadalan gagayam ken kakabsat at dapat ti libreng sakay pe apo maben kariti tricycle drivers karon da Ronald nga mabalin nga gundawayan apo digitay atletas nga agturo nga po kariti lugar nga pakaangayan apo kariti nagdudong mga payayam kaya damit apo ti into di nga po ti Mink apo opisina ti Mink apo ti probinsya nga Plete karon da Ronald tapno maliklikan iti nalabes pa nagsingira apo digitay tricycle drivers Piera de los Veros. Okay, alamin na karubasita. Kasama na po dati Ilocos Norte Police Provincial Office ada po dati nayon in-deploy na digitay personal tibiyang ti Philippine National Police. Malaksid ka digitay kwa karubasita, malaksid ka digitay kaming ti PNP diti probinsya ti Ilocos Norte at dapat digitay gaputi regional office. Nayon augmentation force po. Malaksid po ka digitay police officers po ni deploy kas pamili na po ni Governor Matthew Marcos Maroto kitibiyang nga po ti INPPO ni PD Frederick Obar at dapi po dito na i-deployment nga tumulong apo dito barangay officials nga naka-duty apo tapno makita masigurado apo ti kinatarget panakay pa apo ti ranayang protections dito atletas karite billeting schools ken kakabsat nga nakaihawsan da damit apo dito barangay tanods apo dito adada nga maobligar nga tumulong apo nga agbantay ag duty kasama tinapo dito barangay health workers amang ipapay apo iti na seguridad kasama ten assistance tulong kariti ag kasampulan na po nga atletas dito delegasyon apo kariti nagdudu mga pagadalan at temporaryo apo nga nakaihawsan dito nga delegasyon gagayem ken kakabsat malaksid apo karite staff apo ti DepEd at digitay mga isursura apo at dapat nga tumutulong. Dapat digitay pa nakabagi tibiyang ti Provincial Health Office, itibiyang ti Bureau of Fire Protection, digitay agkakinamayat karubasita digitay Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Digitoy. Dadamin itibiyang ti Provincial Engineers Office. Dadamin. Kaya event apo din ti DepEd at kati probinsya apo hamat nga mabukudan ti DepEd ko ng karubasita. Probinsya ti Ilocos Norte apo ni apo gobernador talaga nga sinaganaan damit nga nasayat dito nga kadakilan nga event apo ti DepEd. Okay. Alawan karubasita datoy adati resulta dati muna nga ay ayam as of 8 o'clock hitatay. Datoy secondary girls, datoy final result, datoy naisiangkat nga 300 meter run gagayam ken kabsat. Okay, ti nakagunod iti gold medal gagayam ken gold medal ket iti Eastern Visayas karabasita Eastern Visayas sumaruno iti naganan dati silver medal ket taga Caraga region. Balik ko na kalito 8 manen karo kasi esita. Talaga na. Dalang di kita taga Visayas, Eastern Visayas dati nakagala ti gold medal, ti bronze medal taga region 8 met lang, Caraga. Ken dati bronze medal nagunod met ti region 1, Ilocos region. Kagaya so na datayo ti nag-third karetoy 300 meter run itibiyang ti secondary girls gagayem ken kakabisat. Alawan la digitay kangrunan kagunod kadigitay agsarno nga nangangato nga pamadayaw gold, silver ken bronze medal gagayem ken kakabisat. Tama po diti sepak takraw secondary boys iti Mariano Marcos State University covered court apo iti Batak City. Okay. Caraga versus Davao Region. Adapay jay Burgos, football match ijay Burgos gagayem ken kabsat. Car versus BARMM Ilocos Region versus Eastern Visayas. Alawan digitay resulta digitoy nga paayam mamon yun to kadigiti sumarsaruno nga programa itestasyon tayo ken interbigat it programa tayo Sirma Tanilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Okay karubasita awanin oras madadluman na po nga padamag tingkam
Isang pagkara kayo. Ala, good morning. Iti Batak City ni Apo. Mayor. Panglonsod member at ni Apo Honorable Kishel Pungtilan. Good morning. Kasama tayo belated happy birthday kay ni Apo Marky. Apo Mayor-elect Marky Chua idi Sabado. Gagayam ken Happy birthday, sir. May you have more birthdays to celebrate. Kasi Apo Mayor. Albert Chua. Ni Baga bigat mo Apo Mayor and more blessings. Okay, timanti birthday song isagot tayo kan ni Mayor-elect Marky Chua. Okay, karabasita, kablaon ta amilatan ng agdingdingeg pumakadatan. Alawan, pumakada kami na po itinagan man ng gobyerno provincial ng idadalawan niya po Governor Matthew Marcos Manotok and the Communications and Media Office ng idadalawan ni Mr. E.G. Deos at tinapot ikarubay ti Facebook yan iti tangatang ni Sita Makalipis agyaman kami aputin kay panagbuyaken panagdingeg. Happy Monday morning to one and all. Babay na po and keep safe always. Okay, good morning Idol and Ma'am Sita ko na kani Sir June. Alawan la Sir June, good morning. Good day, kalatan. Alawan nakadati nga nagserbi ti biyang ti Master Control ni Engineer Mark Angel Asuncion kasama tan iti Nagan ti administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat ken supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Ken syempre to inumo ti biyang may isa kadigiti timon ti dati programa ni Ronald Domingo magbatbati ti imbagadamag na imbag nga bigat tay amin nga sangapada. Babay na po ken agan annad tayo nga kan kanayon. Nangyagan nyo, programa Isinmata ni Ilocano con Radyo Ronda Balita Morning Edition. Pagingganan tumanan tunubigan, agyaman kami itingkay panagdengeng. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 6 minutos kalpasan ti oras alas 9. That time check was brought